Samahan niyo ulit ako magluto. Simple lang lulutuin ko ngayon. Ay isda lang. Sinabawang isda sa malunggay. Mayroong akong pampanon isda at prito ko lang. Buyong. Hey! Ang gulo ng pusa. Ang gulo-gulo. Maghahanda tayo ng sibuyas. Ay, sibuyas. Luya. Para lang tayo magtitinula ng manok. Tayo ng luya. Buyong ha. Ang gulo nitong puso. Siyempre, ang kapalis ng luya ay sibuyas. Sibuyas or onion. Boy, yung ano ba? Ang gulo mo. Kasi siya na guys, yung pusa magulo. Pinakain ko na sila. Pero magprito na tayo ng isda. So yan, meron tayong bawang, sibuyas at luya. Dagdagan natin siya ng leeks. Leeks kasi nagpapasarap siya sa lutuin.
sana to, oy. Yan. Meron tayong hinanda na sibuyas, bawang, loya at leeks. At syempre yung ating special na gulay ay ang malunggay. Hilayin natin yan. Magprito muna tayo ng isda. Ibahin ko na yun. Maganda kasi pag hindi may yung malunggay ng nako. May nagdo-doorbell. Hey! Alis ka! Labas! So, himayin ko itong malunggay para sa isda. Dahil ito lang malapit na gulay, ito lang lalagay ko. Marami kasi dyan sa bakanting lote. Hello to all my friends in Thailand and Indonesia, and also to Malaysia and Myanmar. Shout out to all of you. I cannot mention your name. Ano ba boyong? Gulo-gulo mo ah. Tapusin ko lang muna yung paghimay ko ng malunggay. Habang nagpiprito ako ng isda ay ako hihimayin ko yung malunggay. Pag naghimay kayo guys na malunggay, isa-isahin nyo na lang yung dahon na ganyan para hindi na kayo paulit-ulit at para hindi maisama yung mga tangkay. Baka sumabit pa yun sa lalamunan. Ano pa kayo, matinik o parang mabilaukan. Kaya ganito na lang. Isa-isahin para sure ka na walang tangkay na kasama. Ano nga lang. Malinis pa siya tingnan. So, malapit na maluto yung aking isda.
Yung mga mahilig din ng sabaw, simple lang naman to. Prito mo yung isda. Pagka-prito, gisa mo yung bawang, sibuyas, kamati. Ay, kung may kamatis, lagyan mo ng kamatis, luya. Tapos, lagyan mo ng sabaw. Timplahan mo, yun lang. Meron ka ng sabaw. May isda ka pa. Sunog na yung aking isda yata. Nangangamoy na. Ay, malapit na. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pagtapos na ako. So, yan guys. Tapos na ako maghimay. Tingnan mo naman kung gaano ka ganda yung paano magtanggal lang. Diba? Yung mga tangkay niya nandiyan pa rin. So, ngayon ay ako'y magigisa. Maghagas muna tayo ng kawali. Ang aking isda muntik nang nasunog, oh. Sunog na nga. Yan, din na mantika. Lipat natin yung ating camera. Tandahan, baka mahulog. Turbo na. Ang gulo-gulo ng pusa eh. Nagigisa na tayo. Unahin natin ang bawang, syempre. Ay. Bawang is garlic. Siyempre, ang ating luya.
natin ang sibuyas. Puruin na natin itong leeks. Para lang tayo nagtinuna ng mga lagyan na natin siya ng tubig. Yan. Saklit yung tubig para sa sabaw at over natin siya hanggang kumulo. Pagkulo, ating buksan mamaya. Dahil kumukulo na, atin na siyang tiplahan ng asin. At yung ating magic flavor. Tikman natin. Hindi ko malasahan. Kasi kumakain ako ng dingdong. Natin ang paminta. So yan guys, lagay na natin yung leeks bago yung isda. Aray. Siyempre, isusunod natin yung malunggay. Gasan muna natin. Ay! Natapon. Ayan guys, sunod na natin yung malunggay. Tapos mahilabasan. Matapon pa sa lababo. So, ayan. Sunod na natin ang isda. Pakita ko sa inyo guys. Yung simpleng luto. Lutong probinsya yan. Yan. Yan siya. So, ready to serve na. Luto na siya. Pag natin overcook yung gulay at baka maging malata. Yan, pinatay ko na.
So yan guys, tapos na ang aking nilutong sinabawang isda sa malunggay. So yan, sana may natutunan kayo. Alam ko naman, mabilis lang itong lutuin at simpleng luto lang yan, lutong pobre. Yun guys, kung may natutunan naman kayo sa araw na ito, mula kay Duday. So, kung ikaw ay bago lang sa akin channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga susunod na video. At huwag mong kalimutan na rin mag-share at mag-likes at mag-comment. So, yan guys. So, yan. Thank you for watching. Bye-bye.